Philippines. Isang magandang umaga na naman sa inyong lahat, sa lahat ng mga viewers ko. Tanong po tayo sa Davao Beach Club kung ano tayo na panibagong update sa ginagawang tulay, yung going Davao Samal Bridge. Ito naman po, yan po ang trabaho na. So, bago tayo magsimula mga viewers ko, isa munang subscribe at saka pag-i-pindot na rin yung notification bell, isalin na rin yung like and share para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin. Isang malaking tulong na po yun sa akin yung pag-subscribe po, matulong sa aking munting channel. Ano po tayo mga ka-viewers ko, ayan na po. Ano po yung update ngayon. Ayan, kita po natin itong dalawang pylon. Ayan, tumaas na po yung isa, malapit na itong matapos itong dalawang pylon. Nakikita natin viewers sa Samal na portion. Ayan, medyo taas yung tato masyado yung poste. Viewers ko, masyado na mataas sa Samal. May limaw. Kita po natin sa Samal yan natin ang poste na tapos doon. Yan po mga ka-viewers. Dito banda may manibago na naman sila ginagawang poste. Yung tinatawag natin na pylon. Yan po. Yan, dito banda yan. Kita natin may isang moving crane. Yan ang trabaho ngayon mga ka-viewers ko. Doon sila na concentrate ng trabaho. Yan mga ka-viewers ko. Ito pag matapos itong na ito, magkakaya ito ng mga maraming mga pisto. So yung mga maliliit natin na mga negosyante magkagalaw na rin kasi yung transportation nila madali na lang. So ang budget nito is 23 billion plus. Yan. China na finance nito, kaya sila ang nagtrabaho, sila ang contractor. Pero under by ito ni Farmer President Roa Duterte project nito. Ito ang matagal ng pangarap ng mga Nabobinyo taga Samal. Actually matagal na itong proposal nito ngayon lang na tuloy panahon ni President Rodrigo Roa Duterte. Siya lang nakatuloy ng project na ito. Isa sa pinakamagandang project ito sa Mindanao, Davao Samal Bridge. Kaya nito ng maraming trabaho, negosyo, mga turista. Punta ng Davao to Samal, mga turista, mga ka-viewers ko. Hindi na tayo mahirapan magpunta ng Samal, hindi tayo magsakay ng barge.
trabaho nila. Oh. Pulidong-pulido talagang trabaho nila. Walang halong biro ito. Sa freeway pa lang. Wala na. Tibay masyado. Pagkatapos to ng tunay ito, yung greenway, gigibain na yan. Gigibain nila. Tapunin nila yan. Ewan ko saan nila dalhin yan. Kita natin itong dalawang poste mga viewers ko. Taas na. Yan po. Mataas na yan. Saka dun sa mga ka-viewers ko, yan. Mataas na. Lapit matapos ito. Itong dalawang poste, yung pylon. Mga ka-viewers ko. May nangingis na viewers ko. At marami kasi isda dyan. Kita natin yung samal. Kaganda ng samal. Island na yan. Yan ang Talikod Island. Yan. Talikod Island yan. Ayan. Dito banda. Yan. Yan po ang Asuila Poop. Yan. Napakaganda dyan. Maraming tao dyan umaga at saka hapon kasi yung iba nag-relax. Yung iba jogging. Yan. Ayan po ang Asuila Cove. Yan po mga ka-viewers ko. Yan po ang Asuila Cove. Yan po. Okay, hanggang dito muna tayo. Sana nagustuhan nyo ang video kong ito. Maraming salamat. God bless you all.